Magandang umaga sa ating mga kapatid. Ang ating pang-umagang debosyon ngayon ay nasa aklat ng mga Hebreo kabanata 3. Narito si Pastor Jason upang magbahagi sa atin sa umagang ito. So hindi ko pa habain natuto kay Pastor Joshua, hindi ko pa habain ang pamagat. Kinuha ko ang kanyang estilo. habang narito tayo ngayon, huwag nating patigasin ang ating mga puso. Bakit natin sinasabi na habang may panahon, habang narito tayo sa oras na ito, hindi natin patitigasin ang ating puso? Dahil dito, binigyang diin ang sinasabi na ngayon, dito sa sa taludtod pito, tulad ng sinabi ng Espiritu, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos. At dito sa taludtod uh, labing tatlo, pagtawag pa ngayon. Sa halip, magtulungan tayo araw-araw habang ang panahon ay matatawag pa ngayon. At dito sa taludtod uh, labing lima, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos. So ang, ang, ang ngayon dito ay napaka-importante. At dito sa ta talutod isa, mga kapatid, sa pananampalataya at kasama sa pagtawag ng Diyos, alalahanin ni ninyo si Jesus ang sugo ng Diyos at ang pinakapunong pari ng ating pananampalataya. So tayo ang mga kapatid na ang ating pagkakatawag ay mula sa langit. Naging kabahagi tayo ng pagtawag ng langit. So, meron tayong makalangit na pagtawag. So, anong ating sinusunod ay ang kalooban ng nasa taas. Hindi natin sinusunod ang dito sa mundo. Sinusunod natin si Jesus dito sa talutod una. Sinasabi. At sa English, nandun ang, ang salitang therefore. Ibig sabihin ito ay pagbubuod ng lahat ng mga sinabi doon sa uh, Kabanata dalawa. At dito binigyan diin, impases ang taluto da Sa pamamagitan ng pagtitiis, siya ay ginawang ganap ng Diyos at nang sa gayon ay makapagdala siya ng maraming tao patungo sa kaluwalatian ito'y dapat lamang gawin ng Diyos na lumika at nangalaga sa lahat ng bagay sapagkat si Hesus ang tagapanguna ng kanilang kaligtasan so ito si Hesus nung nas siya nasa mundo pa so nagkaroon siya ng laman at dugo katulad natin at siya ay uh, natinukso ngunit siya ay namuhay ng uh, uh, matagumpay na, na buhay ang buhay na puno ng kaliwalatian. At itong kapangyarihan na ito ang siyang nanguna sa atin, papasok sa kanyang kaluwalatian. At dito ngayon ay sumunod ang tat ikatatlong kabanata. Ito ay ang ating mga banal, mga uh, kapatiran na nakikiisa sa pagtawag ng langit. So ito ay ang parte na nanggaling kay Jesus. Ito ay ang ating pagkatawag mula sa langit. So ang konsepto dito ay malaking pagkakaiba doon sa pagkakaintindi ng mga hudyo. Ang hudyo ay meron silang konsepto na nasa kanila si Moses, ang konsepto ni Elias, ay nasa kanila ang uh, kautusan at ang mga propeta. At sinasabi nila nung si Moses ay nasa doon sa Egypto, nag, uh, gumawa siya ng sampung uh, himala. So ito ang konseptong naging uh, uh, matatag sa paniniwala at sa isipan ng mga Hudyo. So, so naging So uh, naging uh, palalo sila at ipinagyayabang nila si Moses. At dito ang ang binigyang diin ng ang kasulatan na kayo ay uh, sumunod kay sila ay tagasunod ni Moses, ngunit si Jesus ay masigit kay Moses. Kayo ay sumunod kay Moses, ngunit sa kahuli ulian kayo, ay uh, kayo ay nahulog doon sa ilang at namatay sa ilang at hindi kayo nakapasok sa lupain ng kanaan at hindi sila nakapagpahinga. At ang henerasyon na yun, si Josue lamang at si Kalib ang siyang nakapasok sa lupain ng kanaan. Kahit na si Moses mismo ay hindi nakapasok. So, isipin natin ang mga bagay na ito. At kailangan mong isipin. Ang sinasabi niya na kailangan mong isipin ay mula sa tono ng uh, pag-uutos at sinasabi niya na uh, kayo ay uh, pinagyayabang niyo si Moses. Oo, si Moses ay mabuti. Siya ay tapat sa buong sambahayan ng Diyos. At uh, binigyan siya ng papuri ng, pa ng Diyos. Ngunit alalahan ninyo na sa kahulihan, hindi siya sum sumunod at nakapasok. So ito ang konsepto na, na binibigyan diin ng kabanatang ito. at ngay at dito ay ang kanyang uh, sinasabi pa ay ang ang pag uh, comparison ni Jesus at ni Moses. Ang pagkukumpara kay Jesus at Moses. Dito sa taluto dalawa tapat siya sa Diyos. Na pumili sa kanya tulad ni Moses na naging tapat sa buong sambayan ng Diyos. So dito may dalawang level. Una, siya ay naging tapat sa buong sambahayan ng Diyos. At dito, si Jesus ay para sa ating lahat at sa lahat ng mga bagay. So, ang Diyos ang siyang tagapagtayo ng lahat ng bagay. Si... Moses ay lingkod ng Diyos. Ngunit si Jesus ay ang anak ng Diyos. Si Jesus ang siyang tagapagtayo at tagapaglikha ng lahat ng bagay. Oo, si Moses ay nararapat na parangalan. Ng ngunit si Jesus ay mas dapat at karangarangal. Kaya nga sinasabi dito sa talutod anim. Subalit so, si Kristo ay tapat bilang anak na namumuno sa sambahayan ng Diyos at tayo ang kanyang sambahayan. Kaya't matibay ang ating pag-asa at hindi natin ito ikinahihiya. So ano itong uh, pag-asa na saan tayo dapat uh, ang ating kaluwalatian, ito ay ang uh, makalangit na pagkatawag na makakapasok tayo sa kaluwalatian sa pamamagitan ni Yesus. At pwede nating sundin ang Panginoon sa limitado nating buhay. At maging sa darating na panahon, susunod tayo doon sa Kanya sa langit at maghahari kasama ni Yesus. Ito ang ating pag-asa. So dito nagmumula ang ating pag-asa sa, sa ating kinabukasan. Ngunit ang kasalukuyang uh, sitwasyon natin ay uh, mahirap at kailangan natin ng tapang at tatag na magiging uh, uh, malakas at matatag tayo hanggang sa huli. Katulad ng si na ating sesus si ay matapat hanggang sa huli. So ang pagiging matapat ang pag ang dito kung ano ang sinasabi patungkol sa pagiging tapat at uh, ibig din sabihin ay napupuno na ng pananampalataya. Nung sesos ay sinabi niya kay sinabi niya kay Tomas na ilagay mo ang iyong kamay sa buta sa aking tagiliran at sinabi niya kay Tomas na wag kang tumas wag kang magduda maniwala ka lang so ito ang ibig sabihin ng pagiging tapat at pagiging may pananampalataya at dapat tayong maging tapat ang may pananampalataya kay Jesus hanggang sa kahuli-hulihan kapag ginawa natin ito tayo ang kanyang sambahayan at maging kabahagi ng kanyang sambahayan So ang kasulatan at sinasabi dito sa unang talutod at anim ay patuloy niyang inuulit ang ang patungkol sa sambahayan na ang, siya ay uh, naging tapat sa sambahayan ng Diyos. Sa talutod tatlo, uh, nagtayo ng bahay na mas marangal sa bahay ng Diyos. Bawat bahay ay may tagapagtayo. Verse 6, uh, dito sa bahayan ng Diyos. So hindi lamang ito para sa isang tao, ngunit sa kupuna ng mga tao na pinili ng Diyos. So tayo ay nakatanggap ng pagtawag mula sa langit, ng sabay-sabay. So hindi lang tayo iisa, hindi lang isa ang tumutugon sa pagkatawag sa langit, ngunit bilang isang kupunan tayo ay um, tumutugon doon sa pagkatawag sa langit. At magiging matatag hanggang sa kahuli-hulihan. At maging matatag sa ating kalakasan at sa uh, pag-asa ng ating kaluwalatian, tayo'y mga sambahayan ng Diyos. So ito ang pinaka-punong uh, uh, punto, main point ng uh, kabanatang ito. At dito sa talutod, pagkatapos ng talutod pito, kung titingnan natin ito ay ang pagtugon sa talutod, sa unang talutod at anim. Ngunit sa, nasa negatibong pananaw. Kaya tulad ng sinabi ng Espiritu Santo, kapag narinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag nyong patigasin ang inyong puso. Ay ay ay, ibig sabihin ng huwag nyong patigasin ang inyong puso ay dati ma, kay kay na nang palataya na ang ang yung uh, uh, tagapagligtas ng yung buhay at nais mong sumunod sa kanya at napabautisuan dahil sa ikaw ay nanampalataya na si patungko kay Jesus na si Jesus ay anak ng Diyos ngunit sa kalaunan dumigas ang yung puso at iniisip po na ang pagsunod kay Jesus ay napakahirap At iniisip natin na ang lahat ng sinasabi ni Jesus ay napakahirap nating sundin at uh, ikaw na lang ang namuhay sa sarili mo at uh, gumawa ng sarili mo paraan. So ito ay ang uh, yung puso ay pinatigas mo. So itong pagtigas ng, ng puso ay katulad nung uh, ginawa ng mga Israelita nung sila ay sumunod kay Moses. Ang kanilang mga puso ay matig matigas hanggang sa... Uh, sa kanilang mapagsunod, ang Panginoon ay nagalit sa kanila. Dito sa talutod, walo. So, ang ang iyong pusong huwag pagtigasin tulad noong nagi magsik ang iyong mga ninuno doon sa ilang ng subukin nila ako. Dito sa talutod siyam at ako'y tunokso doon at sinubok ng inyong mga magulang. Bagamat nakita nila ang ginawa ko sa loob ng apatapong taon. Kaya nga napuot ako sa kanila at sinabi ko lagi silang lumalayo sa akin ang ang mga utos ko ay ayaw nilang sundin so dito sa siya, nakita nila ang lahat ng ginawa ng Diyos na binigyan sila ng Diyos ng mana at uh, pinadaloy uh, ng Panginoon ang tubig mula sa bato. At dito sa talutod 10, uh, sinabi nila ngunit hindi, si, nila kilala ang aking uh, kaparaanan at sila lumayo sa aking mga utos at ayaw nilang itong sundin. So ang kanilang nakikita ay nasa panlabas la lamang kung meron ba silang pagkain sa araw na yun. Una ay itong mana. Una ay sila ay naging mapagpasalamat. Ngunit sa pagkain sa loob ng apat na puntaon, sila ay nagreklamo. At nung wala na silang tubig, sila ay nagreklamo. At sila uh, nagreklamo at inaway nila si Moses. At sinabi nila, pinapatay mo kami ng, dahil sa uhaw. So nung sila'y wala ng tubig na maiinom, sila nagalit, so ganito ang kanilang ugali sa loob ng apat-tapong taon. Uh, sa makatuwid, nakikita nila ang mga himala araw-araw sa kanilang mga sariling mata. Ngunit hindi nila nakikita na ang Panginoon ang siyang Diyos na nagbibigay sa kanila ng kanilang pangailangan sa bawat araw. hindi nakikita na ang Panginoon ang siyang uh, nagtubo sa kanila sa pagkakaalipin at dadalin sila sa lupang ipinangako so dalawang uh, bahagi sa isang uh, coin nakikita nila na uh, ang mga bagay na ginawa ng Panginoon ngunit kapag uh, ang mga tao ay uh, nalilito napaka makasarili nila iniisip nila na marami silang mga pangailangan na hindi pa natutugunan ni Moses at iniisip nila na hindi kayang tugunan ng Panginoon ang kanilang pangailangan sa loob ng apat na putaon, Kaya nagalit ang Panginoon sa kanila at sinabi ng Panginoon na kayo ay ma mamamatay sa ilang. Ito ang sinabi ni ng Panginoon sa kanila. At sa kasalukuyan, sa ating mga pamumuhay, madali tayong mahulog sa ganitong ganitong mga uh, sitwasyon. At uh, recently sa ating mga services, maraming nagpasa ng uh, uh, propesya ni Pastor Deborah. So anong ating mga natanggap? Oo, oo totoo na ang uh, uh, malaking alon, ang uh, malaking tsunami ng pandemya ay darating. Ang buong ang buong mundo ay naghihirap ngunit pa pasalamat sa Diyos na ang Hong Kong ay mapayapa ganito din ang Taiwan ang Taiwan ay mapayapa Kailangan sa taong ito tayo ay magtrabaho at uh, uh, mag-ipon ng pera So dahil dito tayo ay mapapalayo at shadow tayo naging makasarili hindi talaga natin naintindihan ang kapamaraanan ng Panginoon kung, kung ano ang kanya ginagawa. Sa makatuwid na isang Panginoon na ang buong mundo ay magpakumbaba sa kanya. Huwag nating ibigay ang uh, dangal, ang kalwalatian sa doon sa mga bakuna o sa sinumang pinuno na, na, na nasa na, mga opisyal, ating mga op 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 opisyalis. So, sa makatuwid Meron tayong uh, makalangit na pagkatawag na kung tayo ay manalangin sa langit kung saan ang trono ng Diyos. Kung tayo ay magpakumbaba at manalangin at sama-sama tayong bumalik sa Panginoon. So ito ang dapat na gawa ng Panginoon na makita natin ang kapamaraanan ng Diyos na makita natin. Ngunit kapag sinabi lang natin na totoo ang uh, propesya ni Paso Deborah, si Paso Deborah ay uh, napaka makapangyarihan, accurate. At may, minsan sabi natin na hindi naman totoo at accurate ang propesya. Lalo na pag narinig na, natin sa mga balita na sinasabi ng propetang ito, ang isa... Sinasabi ng isang propetang ito na ganito. So, So, iniisip natin kapag nakita natin ang mga ito, ang mga sinyalis sa, na nakikita natin sa kalangitan, anumang mga mga naririnig natin. Inisip natin na ito'y bali ito mga balita. Kahapon na karoon kami ng meeting at pinano na ang mga gagawin sa hanggang sa buwan ng ng Marso, Mayo. At sa Mayo ay ang ating anibersaryo. Anibersaryo na naman at ka sa nakaraan na celebrate natin dalawang dalawampung taong anibersaryo natin. Sa mabilis na panahon na hindi na natin malalaman, pupunta na tayo sa ating ika-apat na pong anibersaryo. So dito, katulad sa mga Israelita sa apat na pong taon, hindi pa nila nakilala ang kapamaraanan ng Panginoon. So itong, itong punto na ito ay Uh, inulit ng dalawang beses na sinabi sa kasulatan. Dito sa talutod 7 uh, Kaya tulad na sinabi, kapag narinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag ninyong patigasin ang inyong puso. At dito sa talutod labing lima, inulit muli. Ito. So dalawang beses niya inulit na kapag narinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, Huwag ninyong patigasin ang kanyang puso. Saan nang gagaling ang pagiging matigas ng puso ng tao? Ito ay dahil sa kasalanan. Dito sa 13, uh, labing tatlo, to, to labing tatlo, sa halip, magtulungan kayo araw-araw habang sa ang panahon ay matatawag pa ngayon upang wag, walang sino mang madaya sa inyo at, at maging alipin ng kasalanan. So dito ay dahil sa kasalanan, ito ang problema ng kasalanan. So ang kasalanan ay isang bagay na harapin natin ng bawat isa. So paano natin ito hinaharap? Dito sinasabi na magtulungan tayo. Magpalakas palakasin natin ang isa't isa araw-araw. Huwag -araw. tayong mag-isip sa sarili nating paraan, ngunit ilagay natin ang priority sa Panginoon dahil ang bawat araw na ibinigay sa atin ng Diyos sa mundong ito ay napakahalaga. huwag nating uh, ay aksaya ang ating oras sa mga bagay lang dito sa mundo dahil kapag ginagawa nito napakaraming uh, struggle tayong maramdam. kapo nung nakita, kung nabasa ko ang ang balita, ako ay nagulat. So ang stock market sa Hong Kong ay bumagsak ng... Uh, 40%. Uh, mahigit na 2 milyon na tao dito sa Hong Kong ay nagkaroon ng investment sa stock market. Ibig sabihin, mahigit na 2 milyon na account ng matao sa Hong Kong. So, sa bawat tao, sila ay may pagkatalo ng ng dalawang milyong dolyar sa simula sa simula ng taon hanggang sa um, katapusan ng taon sa ang, ang, ang sa stock market ay nagkaroon ng nagkaroon ng uh, pagkatalo ng uh, mga higit na 50 milyon kapag uh, ito ay kapag ito ay binilang mo, maring uh, ang bawat tao ay nagkakaroon ng uh, pagkatalo ng dalawang milyon. So, kapag nakita ko to ay sa buong taon ganito ang galaw. So, Dati inangad ko rin na maging isa sa pinaka uh, malakas na investor sa stock market. So nung So nakita ko itong data na ito at nakikita ko iniisip ko na na kapag nakikita ng mga taong ito ay na pag-aralan niya ay sinasabi niya mas na mas magaling siya, alam niya kung anong gagawin dahil sa data. So, dahil, dahil sa makikita niya ang galaw, magkakaroon siya ng maraming pera, ngunit uh, pag sa ganitong industriya ay hindi madali dahil sa kailangan batayan mo ang galaw ng galawan ng pera ng, sa stock market. Halimbawa sa taong ito na na talo ako ng dalawang milyon so maraming taon pa para maibalik ko 'yon. Kung sa bawat taon akong ako ay uh, to, nag, nag may income na 500,000 dollar so kailangan ko pa ng maraming taon upang maibalik ang dalawang milyon. So ito kapag ganito ang galawan parang nagsasayang lang ako ng oras at maaring iiwan ko na ito so dito inisip ko na mas na ang pag uh, serve sa ministry ay mas maigi kesa kesa mga ginagawa ng nasa stock market dahil ito ay mas uh, halaga hanggang sa kabilang buhay. So ito ay ang makalangit na pagkakatawag sa atin. So maraming mga bagay na nararanasan, tayo bilang mga kupuna ng tao. At sa uh, pandemya na ito ay sa makatwid maraming mga presidente ang na-diagnose ang mga aring mga pinuno ng mga bansa ay na-diagnose ng dalawang beses na sila ay positibo sa COVID. So kung hindi man nila kaya iligtas ang kanilang sarili, paano pa nila maliligtas ang mga tao sa kanilang bansa? Ang Diyos lamang ang may kapangyarihan na makaligtas sa kanila. So dito tinutulungan tayo upang ilagay ang focus doon sa Diyos na siyang tanging makakaligtas sa atin. Ngayon dito sa Hong Kong ipinag-uusapan na magkakaroon pa ng pangatlong bakuna at sa Israel nag sila tinatalakay na nila ngayon ang pang-apat na bakuna so hindi natin alam talaga kung paano ilang bakuna ang dapat nating uh, uh, kunin upang uh, mawala itong uh, virus at, at dahil sa bakuna ang ang iyong uh, passport ay magiging limitado. Halimbawa, nagpabakuna ka, ang iyong panlaban sa katawan ay bababa. So, hindi natin alam. Ngunit ang mga nangyayari ngayon ay para ang tao ay magpakumbaba. At ang tao ay uh, magbulay-bulay patungkol sa Panginoon. Ito ay ang palangit na pagkakatawag ng Diyos. At dapat tayong pumasok sa kalangit na pagkakatawag na ito. At tayo magiging matatag hanggang sa kahuli hulian so ito ay ang uh, dapat nating lakaran at kapag nilakaran natin ito mas magiging matatag tayo o, sa una hindi madali at iniisip ng mga tao na walang kabuluhan ito maring mga pamilya natin. ngunit abang tayo ay uh, magpatuloy na maging matatag hanggang sa huli makikita natin ito ay kat may katotohanan at ang pagkakatawag nito ay may katotohanan hayaan nating uh, uh, tulungan tayo ng Panginoon, tawagin natin siya at patuloy natin siyang